Ayan mga idol, okay, nakita yung buwan sa Bulkan Mayon. Ang ganda mga idol. Ay mga idol, dati nung naglalakad ako dito, wala pa yung tanim palay. Ngayon may tanim na siyang palay. Ay, mga idol. Kaya mga idol, ito naman yung tanim kong kalabasa. Hindi ko kasi ito naasikaso, gawa ng nagtrabaho ako sa construction, nag-extra ako. Malalaki na siya mga idol. Yung nakita niyo yung una kong vlog, nandun yan. Maliliit pa yung tanim ko dyan. Medyo madamo na yung nilinisan ko mga idol, pero hindi na siya gaanong makapal. Di tulad nung nakaraan nung nilinisan namin, sobrang kapal ng damo. Ngayon mga idol, mag-aabono ako. Ayan mga idol, yan yung tanim ko. Papakita ko sa inyo mga idol. Kaya mga idol, nagugustuhan nyo yung mga vlog ko kahit hindi kagandahan. Ito mga idol yung tanim kong kamuting kahoy, oh. Malaki na siya. Saka okra. Mga idol yung tanim kong kalabasa. Ayan. Ito, may lumalabas na siyang bulaklak mga idol. Ayan, oh. Bubunga na siya. Ilang piraso lang yan mga idol, yung tanim kong kalabasa. Pang ano lang yan, pang konsumo lang. Kung nakita nyo mga idol yung mga dati kong vlog, dati wala pa yan tanim. Ngayon malalaki na. Palay yan mga idol. Yun mga idol, kung nakikita nyo yung kulay puti na yun, kalsada yan, bagong gawa yan. Pagka umaga, ang daming nagja-jogging dyan mga idol. Dito yan sa Punso, Pulangi. Dito ako mga idol sa tanim ko. Tinitingnan ko kung ano na siya, yung kalabasa ko mga idol, nagbubulaklak na siya. Mga idol, oh, kalabasa ko, saka may kamuting kahoy. Dito ako mga idol sa ano ko, taniman ko. Bira kasi ako mga idol makapag vlog, kasi may ginawa ako dun sa bahay namin. Ngayon yung tanim kong sitaw, lalagyan ko ng tuldok para hindi siya maapakan, saka gagapangan niya pag ano na. Ngayon naghahanap ako ng pang ano, tuldok. Kaya mga idol, dito ako naglilibang sa taniman ko. Maliit lang ito mga idol, yung taniman ko. Sakto lang sa ano, para uso.
mga gulay. Ito mga idol, oh. Tatanggal ako ng damo. Mahirap mga idol pag walang trabaho. Kaya mga idol, nagbabaka sakali ako dito sa YouTube. Baka konti pa lang mga idol yung subscriber ko. Ano pa lang, 26 subscriber. Sana mga idol maabot siya ng 1,000 subscriber. Kasi yung mga ibang vlogger mga idol nagsasahod na pag, kasi yung YouTube may requirements talaga mga idol. Kahit paano mga idol, may nanonood din sa mga vlog ko kahit hindi gaano kagandahan yung mga vlog ko. Yung mga idol, oh, para akong baliw dito, nagsasalita ako mag-isa. Sa mga nakakapanood ng mga video ko, salamat sa inyo. Kahit pa paano may nanonood sa mga vlog ko. Nilinisan ko ito mga idol, na tataniman ko ng pichay. Medyo mataas na yung damo. Yung pamangking ko kasi mga idol na sinasama ko sa vlog, nandun sa bahay tulog, kakarating lang galing dun sa trabaho niya. Kaya lagi ako mag-isang nagbablog mga idol. Sa susunod na vlog ko mga idol, may ano na to, may tanim na. Ang una kong vlog, nililinisan namin to, grabing kapal yung damo. Ngayon hindi na siya gaanong makapal, manipis na lang. Kaya madali na tong linisan mga idol, hindi na makapal yung damo. Sana mga idol, wag nyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Baka surtin ako dito sa YouTube. Hindi makapa Manila mga idol, gawa ng
maigpit pa. Kaya yung trabaho ko ngayon mga idol, extra lang ako. Di tulad dati may trabaho ako sa Manila. Ngayon umuwi ako dito sa Bicol. Kasi maigpit kasi dun sa Manila. Dahil mga idol, malinis na siya. Kitang kita na yung mga tanim kong kalabasa mga idol. Ngayon mga idol, pauwi na ako kasi naulan na. Kaya mga idol, pauwi na ako. Umuulan na kasi. Bukas ko na lang tatandaan yung sitaw ko. Kasi maulan na. Hanggang dito na lang ako mga idol.